Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon po ay mag-unboxing po tayo ng parcel. Nag-order po ako sa Athena Beauty po ng pang-spray po sa buhok para po siya para kumapal po yung aking buhok. Ngayon po, i-disinfect po muna natin siya kasi syempre galing po sa labas. Ganyan po muna natin siya. Disinfect po natin siya para po sure na wala po siyang virus. Tapos po, yan po. Igaganyan na po natin siya. Atin na po natin siya. Yan. Nag-order po ako sa Athena Beauty. Ito po ang laman po niya. Yan po. I-ano din po ulit natin siya. Disinfect din po para sure. Yan. Disinfect po. Yan. Tapos po, i-open na po natin siya kung gaano ba kalaki ito na in-order ko. In-order ni Mami Pam. Nakita ko po kasi siya sa online na pwede pong pang tool. Lalo po yung medyo nag-hair fall po kasi ang aking hair. So, gusto ko siya i-try. Ito pala siya. Hair grower po siya. Yan po. In-order ko po sa online. Yan. Sana guys, ano siya, effective. Kasi, yung tumataas na kasi yung hairline ko. At tingnan nyo naman guys. So, kailangan ko talaga nito. Kasi, para, yan. Authentic hair grower. Para siyang basa. Yan guys. Pag po ito effective guys, magsa-second vlog po ako nito pag may mga tumubo na po sa aking malawak na noo. Okay guys, thank you for watching. Please guys, subscribe nyo po ako ha. Supportahan, babago pa lang po ako kaya medyo nangangapa pa. Thank you guys.